Another Friday night. So ngayong gabi, turuan ko kayo kung ano ang ang PONG, and ano si CHOW. So guys, yes, turuan ko kayo. But before that, ang ating gagawin ay i-shuffle muna natin ang ating mga tiles. Well guys, ngayong gabi may ituro ako sa inyo kung ano ang CHOW and ang PONG. So ayun siya guys. CHOW and PONG, tatlo yun siya. Ang CHOW natin is sequence number like 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Since 1 to 9 lang ang number natin guys, yun lang ang sequence number na pwede. Well guys, review tayo sa ating Mahjong. Meron tayong 3 suits. Meron tayong 4 na wind, and meron tayong 3 dragon, and meron tayong 8 flowers. Ano ba ang I? Ang I is a twin number, like dalawang 1, 2 1s, 2 3s, 2 5s, 2 8s, 2 9s. Ayan siya. So ano ang PONG? PONG ay 3 the same number. 3 identical numbers. Ayan si PONG. Or sabihin na natin triplets. Ayan ang ating PONG. Ang PONG guys, you can PONG sa tao dito, player dyan, or player dito. Pwede kayong makapong. But sa ating sequence number, dito lang kayo sa inyong left maka-CHOW. CHOW ang tawag ng sequence number. So kung PONG, pwede kayo makapong dito, left and right or sa front. But si CHOW guys, dito lang kayo mag-CHOW sa inyong left side. Sa ating Mahjong guys, kailangan natin ng I, and the rest may set of 3. Ayan siya, set of 3. Either ang set ng 3 ninyo ay si PONG or set of sequence number. But make sure na meron kayong I sa inyong Mahjong. Well, how to start sa ating Mahjong? Sa ating serving, I from your counterclockwise siya. Hindi siya clockwise. Ang clock pa dito guys, but dito sa Mahjong, ang counting natin and ang serving natin is counterclockwise. So dito, umpisa na tayo. Okay? So ito ang ating dice. 7. Since ako lang dito guys, walang ibang tao, so I have to start sa aking pwesto. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So that means ang siya dito ang mag-serve. So sino ang mag-serve? Ang mag-serve is dito dahil dito natapos ang ating counting. So this one is 6. So ang gagawin niya ay she has to start counting from here. 2, 4, 6. Up. So review, bakit ilagay natin ito sa top? Because this is where we get our flowers. So dito sa Mahjong guys, there are 8 flowers only. Kung may flowers kayo guys, saan nyo ilagay? Ilagay ninyo dito sa front ng inyong tiles. Okay, 6. So that means, ang server natin, counterclockwise, is siya mauna, dito, sa akin, siya. Para makita guys, and para malapit. Okay, 1, 2, 2, and sa kanya pang 8. Ang ating tiles is 8 or 16 ang ating tiles. Sa ating tiles guys is 16 ang ating tiles. Yan siya. And last. And since siya ang nauna, all we have to do is ibigay sa kanya ang extra. She has to choose ano yung maganda and ano yung itapon niya. Okay, so ang gagawin natin, ilagay natin ang ating mga tiles, let it stand, para makita natin ang ating mga numbers.
And makita natin ang ating mga suits, kung anong suits ang maganda. And then take out all your flowers. Sino ang mauna? So mauna siya. So we have to help. Yan maganda pag mahaba dahil you have to just do like that. So, dito tayo mag-umpisa sa ating server. Di ba may 1 extra ang server? So, makapili siya kung anong tiles ang itapon niya. So, wala siyang flower, but meron siyang 1 extra dito. Ang gagawin natin, itapon natin ang 1 extra para magiging 16 tiles ang play natin. Ayan, para wala ng problema guys. O, tingnan mo. 4, 8, 12, and 16. So, ayan siya. Nagiging 16 na siya dahil tinapon natin yung 1 extra. So, after that, ang gagawin ninyo, walang flowers. So, isort or igrupo natin ang ating mga tiles. Ayan. Igrupo natin ang Chinese character, ang bamboos, or ang dots, or ang circles. Anong tawag ninyo dyan. After magrupo natin siya, ang gagawin natin ay i-arrange natin ang number from 1 to 9. Ito si Chinese character guys, yung mga red color niya, dyan mo ilagay sa baba para madali mong mabasa. Dahil yung number sa taas na blue, madali siyang mabasa dahil yan ang number ng Chinese character. So very simple, ganyan lang ang gagawin ninyo. Chinese character sa dots and sa ating bamboo. Dito tayo sa grupo ng circle. Meron tayo ditong I. I is 6 na siya guys. 2 twin number. And if meron kayong sequence, ito ay kailangan natin ang number 3 and number 6. And now, dito naman sa ating stakes or bamboo, meron siyang set of I and meron siyang pwede CHOW. So, ito ang pang-CHOW niya guys. Kailangan niya ng 5 or waiting niya ang number 8 para maka-CHOW siya. Ito ang ating I number or I set. So, kailangan niya ang pangatlo kung gusto niyang mag-PONG. And if he pick up or she pick up the 4th number 2 bamboo, so pwede niyang ma-kang. Ito ang ating second player. Meron siyang flowers. So, ang gagawin natin sa ating flower ay i-change natin siya. Dito tayo kukuha. And wala, number 5 balls. So, after that, isort natin ang ating mga tiles. Igrupo natin siya. Grupo ng Chinese character. Igrupo natin ang ating bamboo or sticks. Or igrupo natin ang ating circle or dots. So, pagkatapos nating igrupo guys, ang gagawin natin ay i-arrange natin ang number natin from highest to lowest to the highest. From lowest to the highest. So, ito guys is 7 balls. Tingnan ninyo ang 7 balls. 6, 7, 8, 9. Ang pula ay nasa ilalim para maganda namang tingnan. The same as the Chinese character. So, ayan lang. Very simple. After you arrange from 1 to 9 and start the game na tayo. Tingnan natin ito siya guys. Ito ay 6 sticks or 6 bamboos. Dalawa siya. So that means this is an I set. So kung somebody will discard another 6. So that makes it pwede kang makapong. Pong is more powerful than somebody na mag-chow. Remember that. Pong is more powerful. So if somebody will say chow, but pwede ka mag-pong, so hindi siya pwede dahil ikaw ay Pong and more powerful than somebody who will chow. So, ayan siya. And ito ay 5 and 6. Kailangan mo ang 4 or number 7. Well guys, tingnan natin ito ang chow set. So, kailangan natin ang number 4 or number 1.
O, di ba? Or number 1. Number 4 or number 1. So, dito naman sa isang set, 5 and 6, Chinese character, ano bang kailangan natin? Kailangan natin ang 4, 5, 6, or number 7. Another example. Meron tayo ditong number 5 and 7 dots. So, ang missing number sa ating chow, guys, is number 6, right? Kung sino yung magtapo ng number 6, so pwede ninyo siyang ma-chow if walang mag-pong. Dahil pong is more powerful than chow. Ito ang ating dragons. Meron tayong blue dragon, meron red dragon, and green dragon. So, ito si blue, guys. Meron siyang 4. Merong 4 sa green, and meron ding 4 sa ating red. So, hindi siya keeper if you don't have 3 or you change your dragons into number. Yung sa mga suits natin. Dahil mas maganda yung i-change siya kaysa i-keep natin siya. Unless meron kayong 4, pwede siya ma-secret. Tingnan ninyo ang grupo ng mga dots. 1, 2, 3. Pwede siya. Or 2, 3, and 4. Pwede rin siya. Meron din tayo ditong 7 and 9. So, ang kailangan natin ma-chow ay we need number 8. O, diba? Another example. Ito ang grupo ng mga Chinese character dito. Meron tayong set ng chow, 2, 3, 4, and meron din tayong set ng I, number 5. So, ito siya, guys. And pwede rin siyang gawin ninyo na 4, 5, and 6. So, depende na ninyo, guys, if you want to keep your 2, 3, 4 set, or if you keep your I set, or if you change it into 4, 5, 6. O, diba? So, ikaw nang bahala kung ano ang tiles na dapat mong itapon. So, ngayong gabi, guys, alam na ninyo kung ano ang I, sino si Chow, and sino si Pong. I, Chow, and Pong. I is 2, Pong is 3, and Chow is 3 din siya. But the chow, guys, make sure that you have to chow from this side only. Ang kailangan mo i-chow is only from your left. Ayan siya, guys. Very important thing. I learned this one, guys, with my friend in Kazakhstan. Ito ang aming afternoon, yun bang get together. We drink coffee and we play Mahjong. Ayan, guys, but we don't play with money. It's better na you don't play with money dahil pangit yan sa magkaibigan. Parang, iba yung mo sa kaibigan mo pag matalo ka, panalo ka, ganun, di ba? Kung talo, sinong panalo. It's better na no money involved para intact ang inyong friendship. Sa Mahjong, guys, pag mga kaibigan, guys, don't play with money. Just play and have fun, have coffee, snacks, and get together, share something, share laughter, share gossip. Yan ang maganda sa Mahjong. And sa Mahjong, guys, I know how to play Mahjong through my Chinese friend, but we don't play with money. We play not even 1 cent. We don't play that, guys. We don't play that. And not even you win and then you lose, you drink water. Wala kaming ganyan. So, that means intact ang aming friendship hanggang ngayon. You see? You know what I mean? So, maganda if you just play with your family and friend. Walang pirahan, guys. No money involved. Otherwise, masira ang inyong friendship. Masira ang inyong mga pamilya, guys. Dahil kung ikay panalo, kay talo, it's not good. Well, thank you for watching. This is Jennifer, guys. Comment below if nakuha mo na kung ano ang I, Pong, and si Chow. Thank you for watching. Huwag kalimutan, guys, subscribe sa akin channel. And thank you very much. Kung hindi kayo, guys, hindi ako maka1,000. Keep on watching. Bye!